Pansamantalang nakalaya ang 19 anyos na driver ng SUV na nakasagasa patay sa 3 individual sa Goa, Camarines Sur. Yan ay matapos makapagpiyansa ang suspect sa kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide, serious physical injuries at damage to property. Ang kaso na i-file sa iya ang reckless imprudence resulting in multiple homicide, serious physical injuries and damage to property. So, naipelta naman yan sa English proceeding, naipelta naman yan sa trial court. Alagad, ang update po ngunyan, ang suspect po, naka-temporary on liberty po siya dahil nakapag-piyansa na po yung katuyang driver duman sa SUV. Nakapagpiyansa na kahapon ng akusado sa halagang 36,000 piso. So, kami pinail niyang kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide, physical injuries, and damage to property, pero ang nagre-recommenda po, ang nagde-determine kung pera ang piyansa sa araw din na kaso, Provincial Prosecution Office po and iyan man at ganohan kang trial court na 36,000 ang piyansa, kaya igagat ang release order. Bagaman pansamantalang nakalaya, hindi umano ito nangangahulugang tapos na ang kaso ng suspect dahil nananatili pa rin ang kaso laban sa akusado. Pinagpapaliwanag din siya ng Land Transportation Office para hindi bawian ng lisensya para makapagmaneho. Samantala, pinaglalamayan na sa kani-kanilang mga residensya ang mga nasawi sa insidente, habang ang backrider na si Jason Moreno Madrigallo ay nananatili pa rin sa ospital at nasa kritikal na kondisyon. Regine Boy, CSN.